albularyo. Inggit at selos. Ang mga yan ang pinakamatinding dahilan ng pagkasira ng samahan at pagkakaibigan. Kung minsan, kahit pamilya at relasyon ng magkakapatid ay kayang-kaya nitong wasakin. Magandang araw, Sitio Pangil, at sa inyo na rin, Sir Lancelot. Tawagin na lang po ninyo kong Joy. Kasalukuyan akong nagtatrabaho bilang isang manager sa isang private company dito sa Metro Manila. Mahilig talaga ako sa mga kwentong katatakutan at kababalaghan noon pa man. Kaya naman na maipakilala sa akin ng aking kakambal ang channel ninyo ay laging na akong nakasubaybay dito. Siya pa nga ang pumilit sa akin na ibahagi sa inyo ang kwento namin at ng albularyong minsan nagligtas ng buhay niya laban sa isang kakilakilabot na nilalang. Ang kwento rin ng albularyong yun ang dahilan kung bakit nagkabati kami ng kakambal ko matapos ang maraming taon. Mga 6 na taon na ang nakalilipas. Abala ko noon sa paghahanap sa aking sarili at pag-iipon ng pera. Gusto kong patunayan sa mga magulang ko noon na mas magaling ako sa kakambal kong si Bri. Palagi na lang kasi siya ang magaling at tama sa mata nila. Samantalang ako, pasaway at patapon daw ang buhay. Hindi ko alam noon kung saan galing yun. Ang alam ko lang naman noon ay ginagawa ko ang lahat para ako naman ang purihin nila. Mahal ko ang kapatid ko. Hindi naman masama ang ugali niya. Pero hindi ko maiwasang magalit sa kanya noon. Lahat na lang kasi ng gawin niya ay tama at ako ang palaging mali. Magaling siya sa lahat ng bagay at kinagigiliwan ng lahat ng mga kamag-anak namin. Kaya naman na magkaroon ako ng pagkakataon ay umalis ako sa amin. Nagtrabaho ako at pinilit kong tumayo sa sarili kong mga paa. Isang umaga pauwi ako noon galing sa isang business meeting nang makatanggap ako ng tawag mula kay mama. Tulungan ko raw sila dahil ilang araw na raw may sakit si Bri. Galing daw ito sa isang vacation trip sa Palawan at nang umuwi ay hinang-hina at nagsasalita mag-isa. Dinala na nga raw nila ito sa ospital pero pinauwi lang sila dahil wala silang nakitang problema sa kapatid ko. Pinadrug test din daw nila ito dahil talagang nag-iba raw ang kapatid ko. Pero negative naman ang resulta noon kaya hindi na raw nila alam ang susunod na gagawin. Sinabi ko sa kanila na baka albularyo na ang kailangan ni Bri. Ngunit sinigawan lang nila ako at sinabihang puro kalokohan lang talaga ang alam ko. Imbis daw na makatulong ay nagagawa ko pang magbiro. May kung anong kirot ako naramdaman sa dibdib ko noon, Sir Lancelot. Pero hindi na ako nagsalita. Sinabi ko na lang na pupunta ako doon kapag may oras na ako. Umuwi ako noon sa tinutuluyan ko at magpapahinga na. Puyat kasi ko noon sa paghahanda para sa meeting ko. Pero hindi ko magawang makatulog. Parang ang bigat at sikip ng dibdib ko. Paikot-ikot lang ako sa higaan at hindi mawala sa isip ko si Bri. Hindi naman kasi siya sakitin at magmula bata ay isang beses pa lang ata siyang naospital. Kaya naman umupo ako sa kama at tinawagan ko siya para kamustahin. Sinagot niya ang tawag pero hindi siya nagsasalita. Tahimik lang ang linya niya. Muli akong nag-hello nang isang malaking boses ng lalaki ang sumagot. Halos mapatalon ako sa kinauupuan ko nang biglang nagsalita ang lalaki. Sinabi nito na wala doon si Bri at baka hindi na babalik. Napasimangot ako sa sinabi niyang yun. Tumaas na ang boses ko at sinabing hindi ako nakikipagbiroan sa kanya. Pero muling tumahimik ang linya ni Bri. Sinundan yon ng nakabibinging static sound at pagkatapos ay naputol na ang tawag. Muli ko siyang tinawagan pero hindi na siya makontak.
Nang mangyari yun ay kaagad akong nagbihis. Hindi na rin ako nagsayang ng oras, tsaka mabilis ang bumiyahe pabalik sa amin. Hindi ko rin alam kung bakit, pero parang hinila ako ng mga paa ko sa bahay namin. Pagpasok ko doon ay nakita ko si Bri na nasa sala. Nakahiga ito sa sofa, tulog at balot na balot ng kumot. Nakita ko ni Mama. Kaagad ko siyang tinanong kung bakit doon natutulog ang kapatid ko at sinabi niya na doon lang daw nakakatulog si Bri. Natatakot raw kasi ito sa sarili nitong kwarto. Tinanong ko kung anong ibig niyang sabihin. Kinuha ni Mama ang cellphone niya at iniabot sa akin. Doon ko nakita ang videos na kinuhanan nila ni Papa. Mag-isa lang si Bri, pero nagsasalita siya na parang may kausap. Ilang beses kong pinanood ang mga videos at may napansin ako sa mga yun. Hindi kumukurap ang mga mata ng kakambal ko doon at parang walang buhay ang mga yun. Napansin ko rin na napakalaki na pala na ipinayat niya. Ang sabi ni Mama may mga oras naman daw na normal ang kapatid ko, pero madalas ay ganoon ang kanyang kilos. Habang pinapanood ko ang mga video ay biglang bumangon si Bri. Napaurong ako at parang tumalon ng puso ko sa gulat. Nakatingin siya sa akin. Pagkatapos ay ngumiti siya ng pagkalaki-laki. Tumayo ang balahibo ko sa katawan, Sir Lancelot, at sinabayan pa yon ng biglang paglamig ng paligid. Humangin ng malakas sa buong bahay at sa maniwala kayo o sa hindi, ay nagliparan ng ilan sa mga gamit doon. Kinausap ko si Bri at si Mama naman ay nagsimulang manalangin sa tabi ko. Pero tanging ang nakakatakot ng ngiti na yun lamang ang sinagot niya sa amin. Hinawakan ko ang mga kamay niya, ngunit kaagad din akong napabitaw. Inaapoy siya ng lagnat. Pagkatapos ay bigla siyang may itinuro sa likuran ko. Napalingon ako, ngunit walang kahit ano doon bukod sa pader. Sinabi niya na naroon na raw ang manliligaw niya at sinusundo na siya. Dito na ako mas naging kumbinsido na albularyo ang kailangan ni Bri. Pumunta ako sa kwarto niya at kumuha ako ng ilang mga damit niya doon. Tinanong ako ni Mama kung ano ang gagawin ko at sinabi ko sa kanya na dadalin ko ang kapatid ko sa isang albularyo. Pinigilan niya ako. Hintayin daw muna namin si Papa dahil magagalit yun kapag dinala sa albularyo ang kapatid ko. Napabuntong hininga ako noon. Naisip ko na talagang walang tiwala sa akin ng mga magulang ko. Hanggang sa bigla akong tinawag ni Bri. Tumakbo ko sa kanya at mukhang bumalik na siya sa ulirat. Nakiusap siyang dalin ko na siya sa albularyo. Alam daw niya na hindi na normal ang nangyayari sa kanya. Kaagad ko siyang tinayo at sinakay sa sasakyan ko. Sinigawan pa ako ni Mama pero si Bri na mismo ang nagsabi na sasama siya sa akin. Kaya naman wala nang nagawa si Mama kundi ang sumakay na lang din sa sasakyan. Tinawagan na lang niya si Papa at pinasunod sa amin. Ilang albularyo ang pinuntahan namin noon, Sir Lancelot, pero tinanggihan nila ang kapatid ko. Hindi raw kasi nila kaya ang nilalang na sumumpa sa kapatid ko. Tinanong ko kung bakit, pero lahat sila ay pinagtabuyan na lang kami. Tumawag ako sa mga kaibigan ko at nagtanong kung may alam pa silang magaling na albularyo. At may nakapagsabi sa akin na may kilala ang pamilya nila, pero may kalayuan daw yun. Wala raw tinatanggihan ng albularyong yun at siguradong aasikasuhin kami doon. Hindi ko na inisip ang antok at pagod ko, Sir Lancelot. Ibiniyahe ko na agad ang kapatid ko papunta sa lugar ng albularyong yun. Hindi ko na sasabihin kung saan, pero nasa bandang norte yun ng Luzon. Tulog lang ang kapatid ko sa buong biyahe at palubog na ang araw nang makarating kami. Naglalakihan ang iba't ibang mga puno doon. Napakaraming halaman at kapansin-pansin sa paligid ang amoy ng mga sinunog na tuyong dahon. Pero malamig at presko ang hangin. May bahay doon na may bukas na silong at malawak na bakuran
na puno na naggagandahang mga bulaklak at halaman. Pagtigil ko pa lang ng sasakyan namin ay nakita ko kaagad na lumabas ang isang matandang babae mula sa bahay na yun. Kulubot na ang balat nito at napakahaba ng puting-puti nitong buhok at sa likuran niya ay nakasunod ang isang dalagita. Ginising ko ang kapatid ko at sinabing naroon na kami. Tinignan niya ako at ngumiti. Mabuti raw na naroon ako. Nagpasalamat siya pero hindi ko yun sinagot. Inalalayan ko siyang makalabas ng sasakyan at dahan-dahan kaming naglakad papalapit sa matandang babae. Pero pagpasok namin ng bakuran ay biglang bumagsak si Bri at nawalan ng malay. Tumakbo ang dalagita papunta sa amin at tinulungan niya kaming buhatin ng kapatid ko. Ipasok na raw namin ito sa loob ng bahay. Kanina pa raw nila kami hinihintay. Sumunod sa amin si Mama. Hindi pa man namin nahihiga si Bri, dumating naman si Papa. Galit na galit ito at nagsusumigaw. Papatayin ko raw ang kapatid ko sa ginagawa ko. Napapuntong hininga na lang ako nang marinig yun. Gusto ko lang naman tumulong. Pero heto na naman at ako na naman ang masama. Padabog na umakyat ang tatay ko noon sa bahay ng matanda. Pero hinarangan siya ng dalagita. Hindi raw siya maaaring pumasok at ipapadampot siya sa mga tanod sa oras na magpumilit siya. Pero hindi pa rin tumigil si Papa. Kukunin daw niya si Bri at iuuwi sa Maynila. Nang biglang hawakan ng matandang babae si Bri sa ulo, sumigaw ang kapatid ko habang nakatirik ang mga mata. Napaurong ako sa sulok ng bahay habang nakatingin sa kanila. At ilang sandali pa ay nagbago ang boses ng kapatid ko. Naging boses yun ng lalaki at kaboses yun ng sumagot sa telepono noong tumawag ako. May mga sinabi ang matandang babae na hindi ko maintindihan. Matapos yun ay nagsisigaw ang nilalang na nasa loob ng kapatid ko na aalis na siya at hindi na babalik muli. Pagkatapos noon ay bumagsak sa kawayang higaan ng kapatid ko. At hindi nagtagal ay dumilat siya na parang walang nangyari. Natulala at napanganga ang mga magulang ko sa nasaksihan. Napako lang sila sa kinatatayuan nila habang nakatingin sa kapatid ko. Bumalik na ang kulay nito at mas umaliwala sa muka. Humingi ito ng tubig na kaagad naman binigay ng dalagitang naroon. Nagpasalamat ako sa matandang albularyo. Tinanong ko siya kung magkano ang bayad pero sinabi niyang hindi siya tumatanggap ng anumang bayad. Humarap siya sa mga magulang namin at sinabing isang engkanto ang sumubok kunin ng kapatid ko. Pero hindi raw yun simpleng engkanto lang dahil yun ang uri ng kumakain ng laman ng tao. Mga engkantong aswang. At kung hindi raw kami umabot ay kukunin na sana ng nilalang na yun ang kapatid ko pagsapit ng hating gabi. Wala raw siyang pakialam kung hindi sila naniniwala. Ang mahalaga raw ay ligtas na ang kapatid ko. Maaari din daw kami magpalipas ng gabi doon pero hindi raw niya kami pinipilit. Dahan-dahang pumasok si Papa at humingi naman siya ng paumanhin sa matanda. Lumapit siya sa kapatid ko at niyakap ito na mahigpit. Tumabi ako at nagpunta sa tapat ng bintana. Hindi ko alam. Pero bigla akong nailang ng mga oras na yun. Napagpasahan namin na magpalipas na ng gabi doon. Lalo at nakaramdam na ako ng labis na pagod. Nagpakilala ang matandang albularyo na si Lola Agnes. 76 years old na raw siya at natutuwa raw siya sa aming magkapatid. Magkamukha raw kasi kami ng kakambal ko. Pero sinabi niya na dapat na raw naming kalimutan ang galit at inggit sa isa't isa. Ang galit at inggit daw ang magpapahamak sa amin. Natigilan ako at napatingin sa kanya. Ganoon din si Bri. Ngumiti lang naman sa amin ng matanda at sinabing, maikli lang ang buhay para pairalin ng inggit at galit. Ang inggit at galit daw ay nagre-resulta sa mas malalaking kasalanan. Pagkatapos noon ay umupo siya sa harap namin
at sinabing naaalala niya ang kakambal niya sa amin. Tinanong ko siya kung nasaan na ito at malungkot niyang sinabi na matagal na itong namatay. Napansin ko ang nangingilid na luha sa mga mata ni Lola Agnes. Pinunasan niya yon at tinanong kami kung gusto raw ba naming marinig ang kwento nila ng kakambal niya. Nagkatinginan pa kami noon ni Bri bago sabay na tumango. Kilala raw ang pamilya nila Lola Agnes bilang pamilya ng mga albularyo. Maliban daw kasi sa nanay niya ay may kakayahang manggamot at magpalayas ng mga masasamang elemento ang lahat sa pamilya nila. Kilala ang lola niya sa pagpapalayas ng mga masasamang elemento. Ang ama naman niya ay kilalang manunugis ng mga aswang at silang dalawa ng kakambal niyang si Agatha ay kilala rin sa panggagamot ng mga may sakit. 8 taon pa lang daw sila ay nakitaan na sila ng kakayahan sa panggagamot. Ngunit kay Agatha raw talaga nakafocus ang ama nila at lola. Magaling raw kasi si Agatha sa pagkabisa ng mga orasyon. At kahit mga komplikadong orasyon ay nagagawa na nitong gamitin. Samantalang siya, kahit daw umagahin na siya sa pagsasanay ay tanging mga madadaling orasyon lang ang nagagamit niya. Kung minsan ay sumasablay pa. Nakita raw niya noon kung paano na humaling kay Agatha ang mga magulang nila, lola niya at ang mga tao, habang siya ay madalas hindi pinapansin. Pero kahit daw ganoon ay masaya siya para sa kapatid niya. Pero habang tumatagal ay unti-unti ring nawala ang saya na yon. Dahil na magdalaga raw sila ay lalong kay Agatha lang napunta ang atensyon ng lahat. Minsan daw, may mga taong pumunta sa kanila para magpagamot. Pinatuloy raw niya ang mga ito. Tinanong kung anong problema at naghanda na ng mga gagamitin. Nang biglang sabihin ng mga ito na ayaw nilang magpagamot sa kanya. Kung hindi raw sa lola niya, ay kay Agatha lang sila magpapagamot. Parang kinurot daw ang puso niya noon, Sir Lancelot. Mas masakit pa raw sa malalalim na sugat ang naramdaman niya na marinig yun. Alam daw niya sa sarili niya na hindi siya ganoon kagaling. Pero kayang-kaya rin naman niya manggamot. Tinanong ko siya kung anong ginawa niya pagkatapos noon. Ang sabi niya, wala lang. Ngumiti lang siya at sinabing wala si Agatha at ang lola niya. Sinabi raw niya na kaya naman niyang gamutin ang sakit ng mga taong yun. Pero tumayo ang mga ito at umalis. Babalik na lang daw sila kapag nariyan na si Agatha. Naiyak raw siya sa ginawang yun ng mga tao. Kinausap niya ang nanay niya tungkol doon. Ngunit sinabi lamang daw nito na intindihin na lang ang mga tao. Hindi naman daw nila masisisi ang mga nagpapagamot kung mas magaling ang hinahanap ng mga ito. Wala na raw siyang nagawa noon kundi tanggapin ng katotohanan na mas magaling sa kanya ang kanyang kakambal at siya ay walang kwenta. Minsan daw ay nakiusap siya sa tatay niya na turuan siya ng isang malakas na orasyon. Ngunit sinigawan lang siya nito at sinabing magbayo na lang ng palay. Sumama raw ang loob niya. Pero naisip niyang baka pagod lang ang tatay niya. Kaya naman sumunod na lang siya sa utos nito. Subalit nakita niya si Agatha na lumapit sa tatay nila at narinig niyang nagpapaturo rin ito. Umasa siyang sisigawan ito pero hindi. Masaya raw na tinuruan ng ama niya ang kakambal niya at halos buong gabi daw ang mga ito na nag-usap. Sobrang bigat daw ang dibdib niya noon. Gusto niyang sumigaw at magwala. Pero pinigil niya ang sarili at inisip na kung magsasanay siya ay gagaling din siya kagaya ni Agatha. At kung magiging mahusay siyang kagaya nito ay mapapansin din siya ng mga tao at ng ama nila. Kaya naman walang gabi raw siyang hindi nagsanay. At tuwing araw ng panggagamot ay pinakita niya na kaya rin niyang gawin ang ginagawa ni Agatha. Subalit hindi yun naging sapat. Dahil kahit raw siya ang nakakapagpagaling ay si Agatha pa rin ang pinasasalamatan. At minsang narinig pa raw niya na tinawag siya ng ilan na walang silbing albularyo. Dito na raw sumiklab ng tuluyan ng galit niya. Sa halip raw na magsanay ng orasyon ay nag-aral siya ng mga pangontra dito.
Ninakaw raw niya ang itim na librito ng kanyang lola at pinag-aralan ng mga pangontrang naroon. Hanggang isang araw ay sinubukan niya yun mismo kay Agatha. Habang nanggagamot raw ang kapatid niya ay sinabayan niya ito ng pangontrang orasyon. Nahilo raw siya habang ginagawa yun, pero lumapad ang ngiti sa mukha niya nang marinig na lalong nagsumigaw sa sakit ang ginagamot ng kapatid. Dali-dali raw siyang tumakbo para kunwari ay tulungan ito. Siya ang humarap at nagpagaling sa pasyenteng yun. Yun daw ang unang beses na pinuri siya ng mga tao at nasapawan niya si Agatha. Gusto raw niya noong magtatalon dahil sa wakas ay nahanapan na niya ng kahinaan ng kapatid niya. Ilang ulit daw niya yung ginawa. Kahit na parang palagi siya naihilo kapag kinukontra niya ang orasyon ni Agatha. May mga pagkakataon din na sinasadya niyang maliin ng timpla ng mga halamang gamot na pinapahanda sa kanya. Dahilan para hindi yun maging epektibo. Hanggang isang araw ay pinatigil na raw si Agatha ng tatay nila sa panggagamot. Hindi raw niya maitago ang tuwa na marinig yun. Sinabi raw niya sa sarili na hindi niya sasayangin ang pagkakataong yun para siya naman na makita ng kanyang ama at lola. Siya na at ang lola niya ang naging pangunahing mga manggagamot sa lugar. Pero si Agatha pa rin ang bukang bibig ng marami. At dahil magkamuka ay palaging Agatha ang naitatawag sa kanya. Si Agatha pa rin daw ang palaging kinakausap ng kanilang ama. At siya, madalas pa rin siyang nasa isang sulok lang. Nag-iisa at umiiyak. Habang pinapanood ng kakambal at ang mga magulang nila na masayang nagkukwentuhan. Tuluyan na raw hindi nang gamot si Agatha. Pumayat daw ito. Mabilis nang mapagod. At biglang nagkaroon ng hika. Isang bagay na pinagtaka raw niya. Hindi raw nagkakasakit si Agatha at wala sa lahi nila ang may hika. Kaya isang gabi raw ay kinausap niya ito. Tinanong niya kung ano ang nangyari. Ngunit ngumiti lang daw ito sa kanya at sinabing wala namang problema. Kinuha raw nito ang kamay niya at sinabing galingan palagi ang panggagamot. Marami raw kasing mga tao ang umaasa sa kanila. Napangiwi raw siya noon, Sir Lancelot. Pakiramdam niya ay alam ng kapatid niya ang ginawa niya. Gusto raw niyang humingi ng paumanhin noon. Pero naisip niyang hindi naman siya ang nagbigay ng sakit dito. Kaya naman tumahimik na lang siya at pagkatapos ay iniba na ang usapan. Isang gabi ay may dumating raw na grupo ng mga kalalakihan sa bahay nila. Tapos na noon ang oras ng panggagamot at naghahanda na sila para sa hapunan. Buhat ng mga lalaki ang isang dalagita na nangingisay at tumitirik ang mga mata. Hinanap daw ng mga ito ang lola nila. Kaagad naman daw itong lumabas at tinasikaso ang dalagita. Pero habang ginagamot ito, ay bigla raw itong sumigaw ng napakalakas. Napatakip sila ng mga tenga at si Agatha ay napahiga pa nga raw ng dahil sa lakas ng sigaw na yun. Kaagad daw tinawag ng lola nila ang kanilang ama. Hindi raw normal na engkanto ang nasa loob ng dalagitang yun, kundi isang uri ng engkanto na kumakain ng karne ng tao. Mga engkantong may dugo rin ng aswang. Mga makapangyarihan daw itong mga nilalang na nagsimulang masiyahan sa karne ng mga tao. Bihira lang daw ang mga kaso ng mga yun, kaya naman napakahirap nitong talunin. Naglabas ng buntot pagi ang ama nila at iniampas yun sa paligid ng nangingisay at nagsusumigaw na dalagita. Sinabayan yun ng orasyon ng kanyang lola. Subalit tinawanan lang sila ng nilalang na nasa loob ng dalagita. At maging ang mga kalalakihan na humahawak dito ay nabitawan na ito. Kaya naman tumakbo raw si Lola Agnes sa loob ng bahay at kinuha doon ang isa sa mga medalyon ng ama. Sinuot niya yon at mabilis na lumapit sa dalagita. Nagsimula rin siya mag-orasyon nang bigla siyang tumalsik papalayo. Mabuti raw at nasalo siya ni Agatha dahil kung hindi ay siguradong tumama ang ulo niya sa paanan ng lamesa nila. Itinayo raw siya ng kapatid
at sabay silang lumapit sa ginagamot ng kanilang ama at lola. Muli raw nag-orasyon ng ama nila at sa pagkakataong ito ay sa katawan na ng dalagita pinatama ang buntot pagi. Dito na raw nagsisigaw na parang nasasaktan ng engkanto. At kitang-kita raw nila kung paano parang nalalapnos ang balat ng babae kapag nadatampian ng buntot pagi. Ilang sandali raw na nagpatuloy yun hanggang sa tumigil ang babae sa pangingisay at bumagsak ito sa upuan. Unti-unti ring nawala ang mga galos nito sa katawan. Sinabi raw ng lola nila na wala na ang presensya ng engkantong aswang, pero wala raw kasiguraduhan na hindi na yun babalik. Hindi raw yun natalo at nanghina lamang. Binigyan ng lola nila ang dalagitan ng mga pangontra at pagkatapos ay pinauwi na ang mga ito. Yun na daw ang pinakamalakas na engkantong nakaharap ni Lola Agnes. At sinabi sa kanila ng lola nila na kahit ito ay hindi kakayanin talunin ng ganoong uri ng nilalang. Binalaan sila nito na laging mag-ingat at palaging dalhin ng kanilang mga pangontra sa aswang. Ngunit isang araw ay nangyari ang isang bagay na hindi nila inaasahan. Naimbitahan raw ang ama nila sa isang salo-salo sa kabilang bayan, pero sumikat na lang daw ang araw kinabukasan ay hindi pa ito nakakabalik. Hinanap nila ito at nagtanong-tanong sila sa mga huli nitong nakasama, pero hindi nila alam kung saan ito pumunta matapos magpaalam na uuwi na. Nakarating na rin daw sa mga pulis ang pagkawala ng kanilang ama, pero magpasa hanggang ngayon ay hindi na po nakita kahit ang bangkay man lang nito. Walang araw na hindi umiiyak ang nanay nila sa pagkawala ng kanilang ama. Ilang beses na rin nagsagawa ng pagtatawas ang lola nila, pero talagang hindi nalaman ang kinalalagyan ng kanilang ama. Maging si Agatha rin daw ay walang tigil sa kaiiyak at kadadasal na sana ay umuwi na ang kanilang ama, pero hindi na talaga ito bumalik. Lumipas sa mga araw at muli na silang nanggamot. Hindi na rin daw noon inatake ng hika si Agatha at nakakapagpagaling na itong muli. Pero isang araw ay biglang nanghina at tumumba ang lola nila habang nanggagamot. Kaagad nila itong tinulungan, pero ilang araw pa ang lumipas bago ito nagising. Laking pasalamat nila na mangyari yun. Subalit may problema. Dahil hindi nito magawang makabangon. Tanging mga mata lamang daw nito ang naigagalaw nito at hindi na nakakapagsalita. Hanggang isang umaga ay hindi na raw ito nagising. At sa tabi nito ay isang papel kung saan nakasulat ang mga salitang aswang, engkanto, mag-ingat, gaganti. Pagkabasa raw ni Agatha ng mga salitang yun ay humangin ng malakas at narinig nila pati na rin ang nanay nila ang isang malakas na halakhak ng isang lalaki. Nagsitayuan ng mga balahibo nila sa katawan. Lumipas ulit ang mga araw at nagsimula ang mga balita ng mga taong nawawala sa lugar nila. Ilang alagang hayop na rin di umano ang iniwang lasog-lasog sa ilang mga bakuran. May mga taong lumapit sa kanila, pero sinabi nila na wala silang magagawa dahil wala na ang ama nila na siyang tumutugis at lumalaban sa mga aswang. Matapos silibing ang kanilang lola ay muling nagpatuloy sila sa panggagamot. Nakakita sila ng liham sa kwarto ng lola nila na nagsasabing kay Agatha nito iniiwan ng lahat ng mga gamit nito sa panggagamot, maging ang mga pinakatatago nito. May mga iniwan din naman daw sa kanya, pero ilang piraso lang at wala pang mga silbi. Si Agatha ang naging pangunahing manggagamot sa lugar at siya ay naging alalay na lamang. Muli raw nakaramdam ng inis si Lola Agnes at nang dahil doon ay nagsimula siyang kontrahin muli ang mga orasyon ni Agatha. Isang araw daw, habang nanggagamot si Agatha ay kinontra niya ito. Pero walang nangyari at gumaling ang ginagamot nito. Ilang beses niyang sinubukan
Pero talagang hindi na tumatalab ang pangontra niya. Lalo lang daw naging maugong ang pangalan ni Agatha sa lugar nila bilang napakagaling na manggagamot. At nang dahil doon, ay napilitan na raw siyang gumamit ng itim na kapangyarihan. Nakapaloob daw yon sa itim na libritong ninakaw niya sa lola nila. Gabi-gabi niya yung pinag-aaralan. Hanggang isang araw ay sinubukan niya yon kay Agatha. Unti-unti raw niyang napansin na bumalik ang hika ng kakambal. 1 hanggang 2 tao na lang ang nagagawa nitong gamutin sa isang araw. Hanggang sa tuluyan na itong nanghina at hindi na makabangon. Hanggang sa isang gabi, nagsimula na raw ang mga pangyayaring hinihiling ni Lola Agnes na sana ay naging panaginip lang. Mga pangyayaring pinagsisihan niya ng husto. Nakahiga na raw sila magkapatid noon at papatulog na nang makarinig sila ng mga kaluskos sa labas ng bahay. Umupo raw si Agatha at sinilip kung ano ang gumagawa ng mga kaluskos na yon. Pero kaagad daw niya itong hinila pabalik ng higaan. Kakaiba raw kasi ang kilabot na naramdaman niya noon. Parang may kasama yung hilo at pananakit ng ulo. Maya-maya ay narinig nilang may tumalon sa kanilang bubungan. Mabigat raw ang mga yabag noon at nagpaikot-ikot yun doon. Nakatingin lang sila sa bubungan. Sinusundan kung nasaan ang mga yabag nang marinig nila itong tumalon at tumakbo papalayo. Sinilip pa nilang dalawa kung ano yun pero wala silang nakita. Pero sigurado raw si Lola Agnes noon na isa yung kampon ng kadiliman. Lumipas ang mga araw at tumigil na raw si Agatha sa pagkain. Tubig na lang daw ang tinatanggap nito at napansin daw niyang unti-unti na itong nangangayayat. At tuwing gabi ay nagsasalita raw itong mag-isa na parang may kinakausap. Kapag nangyayari daw yon ay hindi sila pinapansin nito. Animoy wala sila ng kanyang nanay sa tabi nito. Nakangiti raw ito. At kung minsan ay hindi nila maintindihan ang salitang pinagsasasabi. Isang gabi raw ay nakita niyang muli ang kapatid na may kausap. Napakalaki raw ng ngiti nito sa muka. Nagtaka si Lola Agnes. Kasi kailanman ay hindi pa niya nakitang ganun kasaya ang kapatid. Nilapitan niya ito at umupo sa tabi. Pagkatapos ay tinanong niya kung sino ang kinakausap nito. Lumingon daw sa kanya si Agatha at sinabi nitong si Roberto ang kausap nito. Nagkunot siya ng noo at tinanong kung sino si Roberto. Wala naman daw silang kilalang Roberto. Bumaling sa kanya ang kapatid at kinuha nito ang mga kamay niya. Sabay sinabing si Roberto raw ay isang manliligaw. Araw-araw daw siyang dinadalaw nito at dinadalhan ng mga bulaklak at magpapakasal na raw siya dito. Kaagad raw na tumayo si Lola Agnes at napatingin kung saan itinuturo ni Agatha na nakatayo si Roberto. Pero wala raw tao doon. Sinabi niya yon sa kapatid, ngunit sinigawan siya nito at sinabihang walang respeto. Nagsisigaw raw si Agatha at pinagtulakan siya palabas ng kwarto. Tumulo raw ang luha niya matapos yun at napaupo siya sa tapat ng pintuan ng kwarto. Pakiramdam daw niya ay kasalanan niya ang nangyayaring yun sa kapatid. Kinabukasan ay kaagad niyang ipinagbigay alam sa mga taong pumunta na hindi muna sila manggagamot. Nagtanong raw ang mga tao kung nasaan si Agatha. Pero hindi na raw niya sinagot ang mga tanong nila at iniwan na lamang ang mga ito. Kinuha raw niya ang mga librito ng lola nila at binasa ang mga yon. Umaasa na makakakita siya ng solusyon sa nangyayari sa kanyang kapatid. 2 araw na raw ang lumipas at hindi na nila makausap si Agatha. Tulala na lang daw ito at hindi na rin natutulog. Kalat na rin sa baryo nila ang kwento ng engkantong aswang. May isang grupo raw ng mga manggagamot at tagatugis na mga aswang ang lumakad para hanapin yun. Pero hindi na nakabalik ang grupo. Ayon daw sa balita,
nakita ang hiwa-hiwalay na katawan ng mga ito sa tabing ilog. Pinuntahan sila muli ng mga tao at tinanong sila tungkol rito. Sinabi raw ni Lola Agnes na wala siyang ideya sa nangyayari, pero pinilit siya ng mga ito na magtawas. Tumanggi siya noong una at iniwan ng mga tao. Ngunit hindi raw umalis sa mga ito at nagsabing ang pamilya lang nila ang malalapitan ng mga ito sa mga ganung pagkakataon. Nang marinig daw niya yon ay naalala niya ang sinabi ni Agatha noon. Kailangan nilang tumulong sa mga tao dahil yun ang misyon ng pamilya nila. Kaya naman naglabas siya ng plangganitang puno ng tubig at 2 kandila. At sa harap ng mga tao ay sinimulan niya ang pagtatawas. Noong una ay walang lumabas, kaya naman inulit niya yun. Huminga siya ng malalim at saka muling sinimulan ng pagtatawas. At doon ay malinaw na lumabas ang itsura ng sinasabi nilang aswang. Mahaba ang mga tenga, malaki ang bibig at parang ilong ng isang baboy ramo ang nguso nito. Napakalinaw noon na parang inililok daw ang mukha ng halimaw na yun sa kandilang namuo sa tubig. Napuno ng bulungan ng lugar. May sumigaw na kung maaari ay alamin na rin ni Agnes kung saan ito matatagpuan. Pero bigla raw nagsumigaw si Agatha na parang nasasaktan. Kaya naman tinigil ni Lola Agnes ang pagtatawas at tinutusan niya ang ina na paalisin na ang mga tao. Dali-dali siyang umakyat para tignan ng kapatid. Pero nagulat daw siya nang makitang nakahiga lamang ito at natutulog. Nilapitan daw niya ang kapatid at hinimas ang noon nito. Napansin daw niyang inaapoy ito ng lagnat kaya kumuha siya ng malamig na tubig at bimpo. Habang pinupunasan niya ang kapatid, ay pumikit daw siya at sinimulang sambitin ng isang orasyon. Yun daw ang orasyon na ginamit ng lola niya noong ginamot nito ang dalagitang bibigtamahin rin sana ng engkantong aswang. Naramdaman daw niya ang isang napakalamig na hangin at may napansin siyang isang nakakasulasok na amoy. Hindi raw niya maipaliwanag ang amoy na yun. Basta hindi raw yun kaaya-aya sa ilong. Bigla na lamang daw nagsara ang mga pinto at mga bintana at pagdilat niya ay nakaupo na si Agatha sa harapan niya. Itim na itim raw ang mga mata nito na nakatitig sa kanya. Nabitawan daw niya ang kamay ng kapatid at napaupo siya sa sahig habang umuurong papalayo kay Agatha. Alam daw niya kasing hindi na yun ang kapatid niya. Ngumiti raw ito at lalo siyang nanginig nang makita ang nagtatalasang mga ngipin nito. Tumulis raw ang tenga ng kapatid niya. Naging parang nguso ng baboy ang nguso at nangitim ang balat. Tumayo raw ito at dahan-dahang lumapit sa kanya. Habang siya ay nakatitig lamang sa kapatid niyang naging kamukha ng isang halimaw. Hindi raw niya napigilang manginig sa takot at nang makita yon ng halimaw ay humalakhak daw ito. Narinig niya ang kanilang nanay sa labas. Pilit nitong binubuksan ang pinto. Pero sumigaw daw ang aswang at sinabing sa oras na bumukas yun ay papatay na nito silang 3. Kasama na mismo ang katawan ng kanyang kapatid. Tumigil ang nanay nila at narinig daw ni Lola Agnes na umiiyak ito sa labas. Gustuhin man daw ni Lola Agnes na magsalita ay hindi niya magawa. Parang may kung anong pumipigil sa bibig niya na bumuka. Umupo raw sa harapan niya ang halimaw at inilapit nito ang mukha sa kanya. Nagpakilala itong si Roberto. Umamin ito na siya ang nasa likod ng pagkawala ng kanilang ama at pagkakasakit ng kanilang lola. Sinabi rin nito na siya ang kumukuha ng mga taong nawawala at siya rin daw ang engkantong aswang na minsang pinalayas nila sa katawan ng isang dalagita. Ngumiti raw ang aswang at biglang nakapagsalita na si Lola Agnes. Itinanong niya kung nasaan ang mga taong nawawala pati na ang ama nila. Tumawa ng pagkalakas-lakas ang nilalang at sinabi nito na lahat ng mga nawawala ay kinain na nito.
Alunok ng laway at muling napaurong palayo si Lola Agnes mula sa nilalang. Pero iniunat raw nito ang kanang kamay at pinatong sa ulo niya. Wala na siyang nagawa kundi ang mapapikit. At nang ginagawa niya yon, ay nakita niya kung paano pinatay, kinatay at kinain ng halimaw na nasa harapan niya ang mga binibiktima nito. Nakita raw niya na ginilitan ng halimaw ang tatay niya gamit ang mahaba nitong mga kuko. Tinawanan daw nito ang ama niya habang naghihingalo. Sinahod nito ang dugo sa isang baon ng nyog at ininom yun na parang sabaw. At tsaka raw nitong inasab na parang mansanas ang ulo ng tatay nila. Nagsisigaw si Lola Agnes habang nanlalaki ang mga mata at pagkatapos ay hindi niya na napigil ang sarili na masuka. Samantalang ang aswang naman daw ay tumayo at tumawa ng malakas. Pagkatapos, noon ay sinabi nito na isusunod niya si Agatha. Ang itim na kapangyarihan daw na ginamit ni Lola Agnes sa kapatid niya ay nagbigay dito ng isang sumpa. At ang sumpang yun ang ginamit ng engkantong aswang para pasukin ang katawan ni Agatha. Pinagdiinan daw ni Roberto sa kanya na siya ang may kasalanan sa nangyayari sa kanyang kakambal at karapat dapat siyang mabulok sa impyerno dahil sa kasalanang yun. Matapos yun ay bigla na lang daw bumagsak sa sahig ang katawan ni Agatha. Bumalik na ito sa normal nitong itsura. Kaagad nilapitan ni Lola Agnes ang kanyang kakambal. Dumilat daw ito at sinabing wag siyang susuko at matatakot. Kailangan daw nilang mapaalis ang halimaw na yun sa lugar nila. Dahil kung hindi, ay mas marami pa itong mapapatay na mga tao. Tinitigan lang daw ni Lola Agnes ang kapatid. Pagkatapos ay tumulo ang luha niya. Hinawakan daw ni Agatha ang mukha niya at pinunasan ng luha doon. Ngumiti ito at sinabing sana noon pa ay naging mas malapit sila sa isa't isa. Hinawakan nito ang kamay niya at pagkatapos ay nawalan na ito ng malay. Magulgol ng iyak si Lola Agnes at paulit-ulit siyang humingi ng patawad sa kanyang kapatid. Kahit alam niya sa sarili niya na walang kapatawaran ang ginawa niya rito. Kaya naman ipinangako niya na gagawin niya ang lahat matalo lang si Roberto at mapakawalan sa sumpa ang kanyang kakambal. Hindi na raw nagising si Agatha matapos ang insidenteng yun. Lumipas ang isang araw at sumapit na ang kabilugan ng buwan. Sa mga ganoong gabi raw malakas sa mga kampon ng kadiliman. Kaya naman naghanda si Lola Agnes. Naglagay siya ng asin at bawang sa kanyang mga bulsa. Nilagyan din niya ng mga yon ng paligid ni Agatha at pagkatapos ay tinabi niya sa kanya ang buntot pagi ng kanyang ama. At eksakto raw 12:00 ng gabi ay tumayo si Agatha mula sa pagkakahiga. Bumangon siya at tinanong ang kakambal kung saan ito pupunta. Lumingon daw ito pero hindi nagsalita at pagkatapos ay nagpatuloy ito sa paglalakad. Bago pa man itong makalabas ng pinto ay nakita niya si Roberto sa labas ng kwarto. Inabot daw nito ang kamay ni Agatha at nang makalabas ng kwarto ay biglang sumara ang pinto. Bumuelo na siya para tumayo, ngunit hindi niya maigalaw ang buo niyang katawan. Isinigaw niya ang pangalan ng kapatid, pero sa halip na sumagot ito ay ang nanay nila ang dumating. Doon na raw siya nakagalaw. Dali-dali siyang tumayo at tumakbo palabas ng bahay. Pero wala doon si Agatha. Nilibot niya ang bakuran nila, pero wala na talaga doon ng kapatid niya. Muli niyang sinigaw ang pangalan ng kapatid, pero sa halip na ito ay sumagot, ay umalingaw-ngaw sa paligid nila ang malakas na halakhak ng aswang. Umiiyak na humabol sa kanya ang kanilang ina. Tinanong nito kung nasaan si Agatha, ngunit hindi raw niya alam ang kanyang isasagot. Kaya naman pinakisuyuan niya itong huminahon at kumuha ng tubig at mga kandila. Sinabi niya na hahanapin niya ang kapatid at siguradong ibabalik ito. Kaagad sumunod ang nanay niya.
Tumakbo naman siya sa itaas at kinuha ang mga librito ng kanyang lola. Hinanap niya doon ng orasyon para sa paghahanap sa mga engkanto at ang mga binibihag nito. Napahinga siya ng malalim nang makita yun. May kahabaan kasi yun at hindi maaaring mabulol siya habang binabanggit ang mga salita doon. Pero wala na siyang ibang pagpipilian. Kailangan niyang subukan yun alang-alang sa kapatid niya. Matapos maihanda ng kanyang ina ang mga gamit, pinalabas niya ito ng bahay. Sinabi niya na huwag papasok hanggat hindi siya nakakabalik. Hindi naman na nagtanong ang nanay niya. Sinabi lang nito na mag-iingat siya at siguraduhing makakabalik silang magkapatid. Isang tangulang ang sinagot niya doon at sinara niya na ang pinto. Agad-agad ay sinimulan niya ang ritual. Umupo siya sa harapan ng plangganitang may laman ng tubig. Pinalibutan niya ang sarili ng mga puting kandila. Sinindihan niya yun at dahan-dahan niyang binigkas ang orasyon na nasa librito. Unang basa pa lang niya ay biglang umikot ang kanyang paningin. Pero pinilit niya ang sarili at itinuloy ang pagbabasa. Sunod ay nakarinig siya ng maraming boses na sumasabay sa kanya. Pagkatapos ay nakaramdam siya ng basa sa kinauupuan niya. Pero nagpatuloy lang siya sa pagbasa. At nang matapos siya ay bigla na lang daw siyang lumubog sa kinauupuan niya at napunta sa ilalim ng tubig. Inilibot niya ang kanyang mga mata pero wala siyang makita kundi itim. Mabilis daw siyang lumangoy pa ibabaw at nanlaki ang mga mata niya nang makita ang paligid ng lugar na yon. Naglalakihan ng mga puno at halos kasing laki raw ng mga tao ang dahon ng mga yun. Mahamog ang paligid at kaagad siyang napatakip ng ilong dahil sa masangsang na amoy. Pero kahit anong takip raw niya sa ilong ay talagang tumatagos sa matapang na samyo. Amoy ng dugo at nabubulok na mga bagay. Ang amoy ng kamatayan. Umahon daw siya mula sa tubig. Ngunit paglingon niya ay wala namang kahit sapa man lang doon. Tinanong namin siya kung madilim ba doon. Pero hindi raw. Sadyang makapal lang ang hamog. Kaya mahirap makakita. Yun din daw ang unang beses niyang nakarating sa lugar na yun. Kaya naman talagang nangapa siya. Nagpatuloy siya sa paglalakad hanggang sa unti-unti na raw nawala ang hamog. Sa hindi kalayuan ay nakita niya ang isang malaking bahay na gawa sa kahoy. Hindi raw siya kaagad lumapit doon. Lumibot muna siya sa paligid nito at nakaisang ikot na siya nang biglang bumukas ang ilaw nito sa loob. Doon ay bigla niyang narinig ang boses ni Agatha na umaalingaw-ngaw sa paligid. Tinatawag siya. May kung ano raw siyang naramdaman sa dibdib nang marinig yun. Dahan-dahan siyang lumapit sa bahay at habang papalapit siya ay palakas ng palakas ang mabahong amoy. Naduduwal pa raw siya habang naglalakad pero pinilit niyang makalapit doon. At pagsilip niya sa bintana ay nakita niya kaagad si Agatha. Nakatali ito sa isang upuang gawa sa bato. Sinipa niya ang pintuan at kaagad yun nabuksan. Ngunit napatigil siya at tuluyang nasuka nang lumabas ang napakabahong amoy. Sinundan yun ng libo-libong mga langaw mula sa loob ng bahay. Hinintay niyang maubos ang mga langaw na yun at saka siya pumasok sa loob at muli siyang nasuka sa kanyang nakita. May mga nakasabit na mga braso at binti sa kisame na parang pinatuyong karne. Sa parting mukhang kusina ay may mga nakasabit na puso, baga at atay. At sa likuran naman ni Agatha ay may mga nakasabit na mga balat mula sa harapang parte ng mga tao. Kahit saan siya tumingin ay puro putol-putol na parte ng mga tao ang kanyang nakikita. Tinawag siya ng kapatid at tinanong kung ano ang ginagawa niya doon. Sinabi niya na naroon siya para iligtas ito mula sa engkantong aswang. Pero umiling di umano si Agatha at ipinagtabuyan siya. Huli na raw ang lahat.
Binanggit nito sa kanya na nakipagkasundo na siya kay Roberto at hindi na yun mababawi. Sinabi ni Agatha na pinilit niyang labanan ang hipnotismo ni Roberto. Pero napakalakas raw talaga nito. Kaya walang duda kung bakit madali lang nitong natalo ang ama nila at ang kanilang lola. Pero nagkausap raw sila ng aswang. Nakipagkasundo raw ito na siya na ang huling taong kakainin nito sa bayan nila. Ngunit ang kapalit noon ay ang kapirasong kapangyarihan na nananalaytay sa katawan niya. Sumigaw si Lola Agnes bilang pagtutol. Muling umiling si Agatha sa kanya at sinabing hindi na raw mababali ang kasunduan na nagawa kasama ng isang engkanto. Isa pa, yun na lang talaga ang magagawa niya para sa mga tao ng bayan nila. Lumuha si Lola Agnes at humingi ng paumanhin. Inamin niya na sa kanyang kapatid na ginamitan niya ito ng itim na kapangyarihan, dahilan para manghina ito. Ngunit nagulat siya sa isinagot ng kanyang kapatid. Alam daw nito ang lahat, pero hindi lang niya pinapahiwatig. Nais kasi ni Agatha na maging masaya siya. Lagi raw nitong sinasabi noon sa tatay at lola nila na kailangan rin ni Lola Agnes ng kalinga. Mahal na mahal daw nito si Lola Agnes, kaya nakahanda nitong isakripisyo maski ang sariling buhay. Lalong umiyak si Lola Agnes. Nakakita siya ng matalas na bato at yun ang ginamit niya para kalagan si Agatha. Sinigawan pa raw siya nito, pero hindi siya nakinig. At nang makalagan niya ito ay hinila niya ito patayo. Sinabi niya na hindi niya ahayaan na makain ng hayop na aswang ang kapatid. At sinabi rin niya na hindi siya lalabas doon nang hindi niya kasama si Agatha. Sasagot pa raw sana ang kakambal niya na marinig nila ang malakas na atungal ni Roberto. Kaya naman hinila na niya ang kakambal at tumakbo na sila papalayo. Sumunod din naman si Agatha, ngunit hindi na ito nagsalita. At maya-maya pa ay nakita na nilang hinahabol na sila ni Roberto. Pulang-pula ang mga mata at kumikinang ang naglalakihang mga ngipin at kuko. Sa likuran nito ay may 5 pang kauri nito at naggingit-ngit sa galit at naglalaway. Sinubukan raw ni Lola Agnes ang orasyon na ginamit niya papunta doon, pero nakalimutan na niya ang ibang salita doon. Wala rin kasi ang librito sa kanya na makarating siya doon. Nagpatuloy sila sa pagtakbo hanggang sa tumalon sa harapan nila ang isang napakalaking asong kulay itim. Lumusob ito. Tumigil sila at hinila niya pakanan si Agatha. Naisip niyang magtago, pero alam niyang hindi yun uubra. Muli siyang lumingon sa likuran at bukod kay Roberto ay nasa 10 na ang humahabol sa kanila. Mas binilisan pa raw nila ang pagtakbo. Tinanong niya si Agatha kung may alam itong paraan para makalabas sila doon. Pero talagang hindi ito umiimik. Hanggang sa bigla itong tumigil sa pagtakbo. Tinanong niya kung bakit, pero ngumiti lamang ito. Muli niya itong hinila pero hindi na ito magalaw mula sa kinatatayuan nito. Nagsimulang bumuka ang bibig ni Agatha at lumakas ang pagsambit nito ng orasyon. Nanlaki raw ang mga mata ni Lola Agnes na makita ang ginagawa ng kanyang kapatid. Kaya pala hindi nagsasalita ang kanyang kakambal ay dahil kanina pa ito nag-oorasyon. Naramdaman na lamang niya ang pagbukas ng lagusan sa likuran niya at pagkatapos ay nakita niya na napapalapit na ang mga aswang sa kanila. Sumigaw siya at hinila niya na si Agatha para makalabas silang dalawa. Pero bumitaw raw ito sa kanya at itinulak siya nito papunta sa lagusan. Nakalabas siya ng lugar na yun, pero mabilis siyang bumwelo para pumasok muli at iligtas ang kapatid. Ngunit naisara na raw ni Agatha ang lagusan. Sinubukan daw ni Lola Agnes na buksan ulit yun, pero hindi niya na nagawa. Isinigaw niya ang pangalan ng kapatid habang kinakalampag ang lagusan at umiiyak.
Ngunit ngumiti na lang daw si Agatha at sinabing, ipagpatuloy mo ang nasimulan ng pamilya natin at tanggalin mo ang inggit at puot dyan sa puso mo. Mamuhay ka ng masaya at payapa. Matapos daw yun ay nakita niyang kinagat si Agatha ni Roberto sa leeg. Kaagad raw natanggal ang ulo ng kanyang kapatid at ang tanging nagawa lang niya ay ang isigaw ang pangalan nito. Unti-unti na raw nawala ang lagusan. Ngunit bago yung tuluyang mawala, ay nagkatitigan pa sila ni Roberto. Sa tapat lang daw ng bahay nila siya lumabas, kaya kaagad siyang nakita ng kanyang ina. Kaagad siyang niyakap nito. Humagulgol siya at sinabing hindi na makakabalik si Agatha. Ipinaliwanag niya sa ina ang nangyari at wala na rin itong nagawa kundi ang umiyak. Ilang buwan daw ang lumipas bago muling makapanggamot si Lola Agnes. At noong gabi bago siya muling manggamot ay dinalaw siya ni Roberto. Tutupad daw ito sa usapan nila ni Agatha at lilisanin ng bayang yun. Sinubukan pa raw niyang sundan at patayin si Roberto pero hindi niya na ito natagpuan. Ang sabi niya, dahil daw yon sa kapangyarihang nakuha nito mula kay Agatha. Subalit matapos yun ay nawala na ang mga kwento-kwento tungkol sa mga gumagalang aswang doon. Magmula raw noon ay sinikap niyang kabisaduhin lahat ng mga orasyon. Sinumpa niya sa ngalan ni Agatha na magiging isa siyang magaling na manggagamot na walang inggit at puot sa puso. Tinapos ni Lola Agatha ang kwento sa pagpupunas ng luha sa kanyang mga pisngi. Nakita ko ang sarili ko kay Lola Agnes at hindi ko napigilan na mapaluha. Kinuha ko ang kamay niya. Tumayo naman si Bri at niyakap siya. Sinabi ko sa kanya na nasaan man si Agatha ngayon ay siguradong masaya ito at naging isa siyang magaling na manggagamot. Kinabukasan ay bumiyahe na kami pabalik ng Maynila. Nagsorry ako kay Bri at ganoon din siya sa akin. Humingi rin ng paumanhin sa akin si Mama at Papa. Tinanggap ko naman kaagad yun at nagkasundo kami na magsisimulang muli. Ikinasal na si Bri noong nakaraang taon at mayroon kaming tinayong negosyo para sa pamilya namin. At itong darating na December ay balak naming bisitahin si Lola Agnes. Nang dahil sa kanya ay natutuhan namin ang inggit at galit ay hindi dapat pinalalago. Dapat pinapatay ito habang maliit pa lamang at pinapalitan ng pag-ibig. Hanggang dito na lamang po, Sir Lancelot. Salamat sa pagtanggap sa kwento kong ito. Sana magustuhan ng mga taga-subaybay ninyo. At sana, wag sa lugar ninyo lumipat si Roberto at ang kanyang mga kauri.